At saka po, at saka po keso, at saka po keso, at saka po keso, at saka po carrot, at saka po carrot, at saka po ketchup. Kaya ngayon, eto na naman ako, nagbibisit lang kung ano-ano. Merong boyfriend, pencil pen, at pwede mo rin akong maging boyfriend. Basta 7 uuwi 7, ako na! sa amin. Kasi meron akong gagawin. Magpapatuloy kung tuta. Malaki, masigla, mataba. Makiko. Uy, meron isang chick. Gusto na lang akong mamit. Pa-order siya sa akin at bibili ng meat. Ang aking longganisa, ang kanyang tosnada. Kasi malaki, kasi mataba. At mahaba, doon siya nang niyaya. Doon sa kanila, wag daw akong Maria, siya'y nakita. Uli ka na, patitikin ko na. O eto na, ikaw malapit na. O sige na, ilalabas ko na. O eto na, nako, o tinda ko, longganisa. O tinda ko, o tinda ko, longganisa. O tinda ko. Here we go! Ang nangyari, ako'y nawili. Pa-order sa akin at hindi ko ginawa ko ng lahat sa kanya. Wala nang boundary. Sinakyan ko na siya kasi sinakyan niya na rin ako. Ngunit nang bilangin ko, nung inabot niya sa palas ko, kulang ba ang sabi ko?